Mga kaagoy, may nakita nga ako nagbebenta ng sisig. Hindi nga dinudumog pero nauubos ang kanyang paninda. Dito nga lang yan sa Tumling Malasikin. Sa halagang 100 pesos, may pang-ulam ka na, may pang-pulutan ka pa. Kaya tara mga kaagoy. Andito nga ako ngayon sa Tumling Malasikin dahil natagpuan ko nga ang Danilicious Sisig Original na matagal na nga ito nagbebenta sa kanyang pwesto. Na ang kanyang ino-offer ay sisig na pwedeng pang ulam or pang pulutan. Habang niluluto nga nito, maaamoy nga natin ito kung gaano nga ito kasarap at kabango. Kaya kung hindi nyo pa ito nasusubukan, subukan nyo na nga. Dahil panigurado magugustuhan nyo nga itong timpla nga ni tatay. Tapat niya nga lang ang Red Star Fuel ay makikita mo na nga agad si tatay na nasa gilid. Diyan nga mismo ang kanyang pwesto. Kaya ang 100 pesos mo ay katapat nga ng sisig ni tatay. Kada araw, isang malaking Tupperware ang dinadala nga ni tatay na binibentang sisig dito. Mabagal minsan ng customer pero palagi ngang nauubos. Kaya sa mga kalapit bayan, subukan nyo na nga tong sisig ni tatay. Tiyak na babalikan mo, itsura pa lang ay talagang panalo na. At napakarami na nga ang 100 pesos mo kapag bibili ka na nga dito sa kanila. At subukan nyo nga ang timplado nga ni tatay sa kanyang sisig. Dahil nababalitaan ko nga, masarap nga ito kaya nauubos ang kanyang paninda. Kaya sa mga taga Tumling Malasikin, alam na alam nyo to kaya puntahan nyo na to. Ganitong sisig pa naman ay abay napakasarap. Kaya ano pang hinihintay nyo mga kaagoy? Bumili lang nga kayo ng sisig ni Tatay Danny.